Welcome to Flower Dome, Singapore. Ayan, it's the Christmas here. So, Christmas decorations here. So, with Bhebhe EMY Moves. Hi! So, ayan, ang ganda lang, ang ganda. Gamitin ko yung isa pang picture. Saglit lang. Picturean ko muna ba? Christmas is coming, ha? Tapos na palang Christmas. Halaman. Christmas is coming daw. Christmas na nga eh. So, ayan yung beauty sa baba, guys. Okay, let's ikot-ikot here. Let's ikot-ikot here. Ang ganda ng flower, be. So, it's a purple flower here. Flower dome, so it's all about flower, guys. So, ayan. Tadin. Tadin. Ang ganda lang niya, guys. And the red. So it's all about flower. It's all about flower, guys. So, ayan. So, ganda-ganda. Ayan yung it's all about flower. Dear visitors, please complete your check-in process via safe entry before entering the conservatories. Nag-iisang Daisy. Ayan, nag-iisang Daisy. Meron pa pala dito, marami. Face mask on at all times, including during photo taking. Thank you. Parang hindi siya bakit orange sabi dito? Ha? Orange tapos dito hindi siya orange, no? Ay, sobrang bright. It's all about flower. Ay, bito lang sa akin. Konti lang yung pinicture ko. Para hindi na masyadong daming press pag mag-edit. So, it's flowered pink leaf. Oo, baba tayo doon. Video lang para ano. So, it's a baby anthurium. Ayan, ito tayo. Super ganda-ganda. Yes! So, ang ganda. And this is Ang ganda ng bulaklak, guys. Chamomile. Chamomile daw siya, guys. Like 2 years ago.
magkaganon ka para sa akin. Ganyan. Ganun ba? Nakaka-view. Picture ka sa ano. Okay. Picture ka sa akin. Charot ay. Ang pangit ng hair. Tingin ka rin konti. Tingin ka rin konti. Okay. Parang maganda sa ano din, no? Sa Flower, crystal flower. Flower Fantasy. Oo. Next time, punta tayo doon. Pero nawawala na. Hindi naman naalis yun. Ang ganda, picture. Ano yan? Ano yan? Anong bulaklak to, guys? Ano ka naman nakatabi doon? Ay! Hi! Shout out to the flower out there. It's chamomile. Ang ganda. Sino kita sa video, guys, today. So, ito lang yung marami dito, guys. Itong bulaklak na to, palagi kahit saan siya meron. Bulaklak na to. Nagulat siya. Okay. Ay, dito ganda. Parang ang ganda. Alin? Nagulat sila sa ano eh. Parang sa kanila eh. Hmm. Don't worry, it's my phone. Hindi, ang ganda. Oh? See? Ano yan? Oh, aray, minatay sa... Ang tawag niyan? Ang ganda niya. And the very next day, he gave it away. Oh, maliliit na chamomile. Yan, guys. So, kaya tinawag siya na flower dome kasi every... Halika na. Ah, it's a pink. And the red over there. Ah, ganda. Bulaklak sa buhay ay kailangan. Ang ganda lang ng mga flower, guys. Nakakawalang stress. Ayan, trabaho niya. Sana all. Abi! Oh, Abi! Mas malaki! Ang ganda! Nakakatuwa yung bulaklak ko, diba? Para kaming bata. Ang saya-saya makakita ng... Ay. So, it's a double purple flower. Purple and yellow. Ayan, ang ganda. Ang ganda nila, guys. Ayoko nang picturein. Video na lang sa akin. So, ang ganda lang talaga nila. Promise. So, there's a lot of flowers here. Kaya tinawag nilang flower dome. Kasi it's all about flowers. Ang ganda. Doon banda. Nakakatamad mo. Picture dyan eh. Dati ang ganda dito. Sa loob yun, be? Ang daming tao. Ay, uyat. Ayan, guys. Iba-ibang klase. Wala nga talagang ads na. Lagi ito yung mga Ang daming tao, guys. Ayan, ang daming tao. So, ayan, guys. Ang ganda talaga ng mga bulaklak. Oh, sorry. Paling nga, be, nga, ano? Ano daw? May sinasabi. Star Christmas here. Ayan, guys. Hi, Bhebhe! Welcome to my vlog. Ano kaya ginawa nilang snow? Styro?
tayo ulitin. Ganda Ang ganda ng view ba? Christmas is over. We're here, snow daw. Ano pumasok dyan ako mo? Mga Dwindy house yan. Yan ang Dwindy house, guys. So, ando yung mga Dwindy. Bebe! Dito. So, ayan guys. Ito ang cute oh. Sa akin video na hindi ko na to iano basta sarap ang sarap pag siguro naman namin yung pagkahilig sa mga bulaklak sa mama namin. Tapos yung sa Bulaklak be? pagdating sa mga kanta-kanta, parang namana namin sa tatay namin. Pero pagdating sa bulaklak, mama ko ang hilig. Oh my God, sarap kasi Walang stress ba? Kaya parang nabawi sa ano ba sa paligid. Loka sila. Dati no? Ayan. naghahabulan. Let's ikot. O, Christmas pa rin Malapit na to nila alisin. Ano naman ano nito, palit nito? Christmas pa dito banda guys. Hindi ko alam ano ipalit nila. So, ayan, Christmas pa dito banda. Be, gusto ko ng ganito lang bahay ko. Ha? Oh, bahay namin ganyan kaliit. Pang blending Be. Digwang sa loob. Oh, ang ganda. Oo. Sige, bahay nyo. Ito. Hindi niya alam, pagpasok sa internet lang pala yan. Oh, di ba bongga? Tapos sa loob pa lang bongga. Sa iba naman hindi nakikita. Saan? Underground. Underground pala. Pwede Oh, kaya picture ba? tayo dito. Ano yan siya, guys? Galing naman. Ang galing wine. Kakainis. Oh, ang ganda ng bulaklak, guys. Madilim to, be. Kasi ang liwanag. Madilim, di ba? Maliwanag eh. So, ayan ang ganda ng bulaklak. Tering! Okay lang Oo, pwede lang. Ikaw? Ano naman yun? Ang ganda ng bulaklak. Dati meron ano dito, TV. Okay, Baka doon maganda din sa ano talaga. Kristal That's kasi all. babo yun eh. Oo. That's all for flower dome, guys. Kain ka sa Lucky Plaza saan? Kahit saan.
This is the garden by the way. Ayan, pero pangit-pangit na. So, hindi na kami mag-antay ng gabi dito, guys. Kasi parang ulan kasi. Yun yung skyway. Wala nga tao kasi ulan kasi. So, hindi pwedeng umakyat. And so, wala na. Ang pangit na. Wala na mga bulaklak. Ang dami dati eh. Di ba? Design daw yung patay na yan eh. Patay na dahon. Wala nang bulaklak na puro dahon na lang man to dito. Hindi na siya nakaka-abis. Wala na, hindi na siya attractive. Ba't ganito na? Parang park na lang siya. Hindi na siya park. Wala na. Or baka inalis na nila yung mga design kasi tapos ng New Year, tapos ng Christmas. Pero wala na talaga eh. Parang halatang, di ba? So, ayun na nga. Parang I'm disappointed this time. Kasi dati ang ganda-ganda talaga dito eh. Ngayon, ganito na siya. Wala na nangiling. Hindi na siya attractive. So, punta na yung MRT. Tara na. Hindi na siya attractive, guys. My gosh. Wala na. Nakaroon na siyang park. I-tourist park to. I-tourist park to, di ba? Wala na. Wala na talaga dito. Wala talaga. Siya, guys. Wala, hindi na siya maganda dito banda. Sorry naman. Talaga. Dati ang ganda-ganda. Ngayon, tagal ko na din nakabalik dito. Pero wala na. Parang, bye-bye. Garden by the way. Diba?